Ang rescue breath ay isang first aid technique na ginagawa kapag tumigil ang paghinga ng isang pasyente o nag-respiratory arrest. Ang rescue breathing ay karaniwang tinatawag din na mouth-to-mouth resuscitation. Pinapaalala lang po namin na kung ang video na ito ay napapanood natin sa panahon ng pandemya, hindi namin inirekomenda ang pagbibigay ng rescue breath sa hindi kakilala. Nasa diskresyon naman ng naglalapat ng first aid kung siya ay magbibigay ng rescue breath sa kanyang kamag-anak o mahal sa buhay. Isa sa mga vital tools sa pagbibigay ng first aid ang pocket mask. Maiging maglaan tayo ng budget para maisama ito sa ating first aid kit dahil very useful po ito sa pagbibigay ng rescue breath. Narito ang steps para maisagawa ito. Bago magbigay ng rescue breath, siguraduhin ang kaligtasan sa paligid. Magsuot ng mga necessary BSI or body substance isolation gaya ng gloves at mask. I-check ang level of consciousness ng pasyente. Sir, teka lang. I-check din kung may rise and fall ang dibdib sa paghinga nito. Kung walang breathing, tumawag agad ng emergency medical services. Hello, sir, kailangan namin ng ambulance assistance kasi meron tayong isang tao na hindi na humihinga. Kunin ang pocket mask at buksan ang airway. Ilagay ang pocket mask sa ibabaw ng bibig at magbigay ng rescue breath, 1 breath every 5 seconds at ulitin ng 12 times. Siguraduhing selyado ang pocket mask sa bibig ng pasyente at panatilihing bukas ang daanan ng hangin. After 12 cycles, i-check ang rise and fall ng dibdib. Ulitin ang proseso ng pagbibigay ng rescue breath hanggang magkamalay ang pasyente, makahinga o hanggang dumating ang emergency medical services. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.